welcome back to my channel. And on today's video, I am going to show you on how to install garden steps or hallway steps using rectangular paving blocks. So step number 1 guys is leveling the floor. Ang purpose ng pagle-level ng floor is to make sure na pantay-pantay yung mga paving blocks na ilalagay and para maiwasan na magpondo yung tubig if in case umulan sa isang lugar lang. And syempre iwas tisod or para hindi ka mapatid kapag nag-step ka na dun sa paving block. So, step number 2 is digging the ground. So, kailangan maghukay ng konti, at least 1 or 1/2 inch sa ground. Enough lang para mabaon ng konti yung paving blocks. Kasi dapat yung paving blocks is nakapantay siya sa ground. Hindi siya yung mas malalim or hindi rin siya nakaawang para yun nga iwas tisod or patid. Dapat talaga naka-level siya sa kung ano yung taas ng ground. And kung napapansin nyo guys, yung gamit nilang pala is yung flat na pala, hindi yung patusok. Mas maganda siya at mas madali siyang gamitin sa pagle-level ng lupa. The third step is putting sand. The standard procedure nito is maglagay ng mix ng sand and ng semento. But since we are planning to put Bermuda grass in between sa paving blocks or sa mga steps, ni-request na lang namin na sand na lang yung ilagay nila. And wala naman naging problema guys. Hindi naman nagmo-move yung mga blocks kasi feeling namin naging stable siya kasi kapag nababasa yung lupa, tumitigas siya after kapag natuyo na siya. So, hindi naman siya nagmo-move. Step number 4 and the last step is yung pag-assemble na ng mga blocks. So, depende sa inyo guys kung anong shape or kung anong itsura nung pagkakalagay ng mga blocks. You can search online sa iba't ibang mga design and also iba't ibang color. So, kasama sa binayaran namin guys is yung color na rin ng mga blocks. So, after nila na ma-install lahat ng blocks, pwede nila itong lagyan ng color. May white, red, dark brown or depende sa kung anong gusto nyong color. Pero kami, since hindi kami makapag-decide kung ano yung color na ilalagay namin, hiningi na lang namin yung pintura para kapag nakapag-decide na kami na lang yung magpipintura. Pinupukpok din nila ng martilyo yung mga blocks para maging stable siya. So after itong first step, sa second step, ganun na naman yung procedure na gagawin nila. So in terms of payment, it depends on the number of blocks na magagamit. So, per blocks yung bayad dito guys. Hindi siya pakyawan or hindi siya per day. So, per piece yung bayad namin. Depende. Kung gusto nyo na kayo lang yung mag-install, syempre mas mura yung per blocks. Pero kapag sila yung mag-i-install, may additional fee siya. Pero I would really suggest guys na magpa-install na lang kayo. Kasi kung kayo yung gagawa, sobrang hirap. Akala lang natin madali. Pero mahirap talaga siyang gawin. And kung kukuha naman kayo ng gagawang iba, magbabayad din kayo per day. Or baka mas mahal pa. So, we really suggest na magpa-install na lang talaga kayo kung saan nyo bibilhin yung mga paving blocks. And may kasama na rin silang or meron na ding free color and yung mga syempre gamit na gagamitin nila sa kanila na rin yun and pati na rin yung sand at yung semento.
after 4 hours, yay! Ito na po yung resulta ng pagkakabit nila ng paving blocks. So, the reason kung bakit nagpakabit kami nito guys is, syempre, para mas maganda at malinis tingnan and iwas putik na rin siya. We are happy kasi hindi ganun kalaki yung binayaran namin, plus mababait pa yung mga nag-install ng paving blocks. So, yan na yung itsura ng labas namin guys. Before, ito yung itsura niya, and ito na siya after.